Welcome to Enchanted Cave of Bolinao! So guys, dito sa Enchanted Cave, kailangan natin magbayad ng entrance fee for 200 pesos and if magsiswimming, 250 pesos. First up, so ginutom kami agad. Welcome to Pangasinan, Marvin, James, Simon. Hi guys. In short, Marv. Hi vlog. Welcome to my guys. Welcome. Welcome to Enchanted Cave. Enchanted Cave, yes. Yan, may souvenir sila dito. Pang swimming, pang ano, yung mga shells and all. Yan. First up, ang gutom. First up, order of the day, food, Milky. drinks. Ano wala ka Maynila? From all the way. Masarap yung ano nila, pero alam ko. Yung po ba? Diba yan? Kay Mark, passion fruit daw. Bilang ko kailangan daw kasi niya ng passion. Kailangan pa. Yan. Meron silang alagang monkey dito. Dati ko kumagano. Lumiit siya, ikaw lumaki, gano'n. Gorilla. Uy, nag-a-agree siya sa'yo. Tara, let's! Pasok na tayo, guys. Dito sa entrance na Enchanted. Oh, nagkakaintindihan sila, guys. Diba? Let's go! Yan, picture taking dyan, guys. Ganda, di ba? Yeah. Yan, doon na kami pupunta ni Marbs kasi exit daw pala doon sa taas mamaya. So, yan guys, may resto sila dyan. Cute. Yeah. Mga food nila guys. Sinasa. Chicken wings. Talagang pagkain yung inuuna natin, no? Oh, look at the resto guys. Yan, dyan ang lutuan. Yan, punta na tayo dun sa kabila. Alam na natin ngayon pag nagutom tayo. Yeah, kasi kanina pa inuuna yung pagkain eh, no? Yan, oh. Ubus na yung sa akin. Ako hindi pa. Sige, refill ka nga. Tingnan natin kung maiinom mo siya. Refill. Hello! Yes po. Pwedeng dalhin sa kweba yung pagkain. Ayun. Hindi daw pwede dalhin yung kweba. Sige, dito tayo kakain mamaya. Ah, cooking time. Dito pag pinimix din yung 1.5 soft drinks nila. Kinakapit pa. Ano, dito ba? Pasok muna dito? Ay, doon daw. Ah, doon ba? O dito? Ah, there. Ayan, naligaw ka na, Day. Ayan, Enchanted Cave. First, ano ba to? First up. Welcome to Enchanted Cave. Coral The place Rocks. where the enchanting things happen. O, basahin mo yan para meron kang ano, script. Charot. Proof that this was once a part of the sea, estimated to be 10 million years ago. Ooh. Carbon is not a So nice, oh, guys. Ganda. Ay, enchanted talaga siya, Day. O, yun naman yung mga rocks. Ay, may pwede ka magbaba doon, Day, oh. Mamaya habang naghihintay ng pagkain. Oh, buti na lang. Nagtanong ka. Diba? Dahil, gusto mong kumain o gusto mo muna matumba muna sa duyan? Magduyan muna. Hindi, mamaya habang naghihintay ng food. Pakisara Heronimo nga po. Wow! Ako ay iduyan mo. Good afternoon po. Oh, okay. Ito po. Dito po. Ano po ito? Ah, okay. Okay. Adult. Okay. Doon tayo sa Ayan, mga adult. guys, kiddie pool daw dyan. Kids at heart lang po tayo, pero hindi Kids po at heart. tayo. Pang kiddie meal lang po tayo. Kiddie meal. Mahal ang kiddie meal, ah. Oh yes, 150. Tapos darating na toys, yung maliliit lang pala. Yes. Ay, oh, may pa-bridge. Oh, picture tayo. Ano to? Bridge over troubled water? Okay. Ay, may dadaan sila. Daan lang po. Sige po, daan po muna kayo. Ako na lang ako. Or baka Sabi na lang po picturean muna muna hi sa namin vlog. kayo, guys. Hi, vlog. Hi, vlog. Hello. Ayan, oh. Ayan yung mga bisita namin. Kakadating lang nila. Para atin tong cave. Ay, malino naman yung Pagbigyan ang taga Maynila. Sabi, entrance only daw. Entrance only? So, walang exit to. Ah, okay.
Oh, gusto mo ba ano dito? Stay dito. Okay lang na hindi. Ayan po yung accommodation nila, guys. Nice. Mukhang maganda dito kasi kubo-kubo. Ayan, guys. Yes! Ang tanong mo nasagot na. Air condition po siya. Tingnan nga natin kung lumalamig. Sige nga. Alam ko, pawis ka na eh. Parang Area tayo. ayoko. Nakita ni Marbs ito, pwede kang pumasok. Baka nga paikot na to doon. Yun yung dinadaanan nila doon. Huwag na kaya. Takot ka na agad. Apo. Hapo, look at the plant. Ang ganda nung red na ano. Yan. Hindi pa siya umakyat, tinahapo na. Baka doon din yung baba. O, kaya nga entrance only. Doon tayo exit. Yes. Akyat pa more. Tara! Kapatid ba ng Gumamela to, guys? Ganda, oh. Dito lang sa Enchanted Cave. Yan. Ganda. Dito sa taas, guys, meron ito. Yan. Pwede kayong mag-relax. And, yan, full of plants. Yan. Pwede din kayo mag-CR dyan, guys. Kasi yung pool, malapit na dito. So, may CR dyan. Pwede kayo mag-CR. Hindi tayo broken hearted ngayon. So, guys. Ayan, guys. Yung mga broken hearted, pwede magpa-picture dyan, ha? Eto, hindi ka kasi broken hearted. Ano nakalagay? Ito, malakas at si maganda. O, ayan pwede. Oh. Pwede tayo dyan. Ano sabi? Happily ever after. Pero parang hindi naman sila happy. Kaya wag mo lang muna. Totoo ba? Yan. Ang ganda. Artistic. Yes. Pero parang hindi nga sila happy. Ba't ganun? Since nasa Enchanted tayo, Day, kailangan mag-grant yung mga wish natin. Ay, dito. Dito. Asan yung cellphone mo? Yan. O tapos ano gagawin natin yan? Dapat nasa triangle tayo. Ganun. Isa-isa, ganon. Tapos isi-zoom natin. Guys, ito na yung way para sa cave. Ito na ba yung cave? Kuya, ito na yung sa cave? Woo! Yung free yung life vest kasi di ba nag-pay naman tayo. Tara, life vest na. Enjoy! Yan na, life vest muna tayo, guys. Pakibat siya natin. Pero hindi naman. Uy, claustrophobic ako nga. Kaya titignan ko kung kaya. Ito ba? Wala akong phobic. Wala akong phobic. Hindi ka phobic. Wala akong phobic. Ganon. Dahil dyan, tatakpan ko na yun. Hindi na ako mag-shades. Ano yung sa baba nito? Hindi pala tayo kailangan. Gano'n lang ito. Iwan ko ba yung phone ko? Kinakabahan ako. Ito ba yun? Oo, ito yun. Yung phone mo na yung gamitin mo, Tim, ha? Tapos, dito. Ayan, okay. Paano to? Ganyan. Paano yun? Sa akin din ba? Meron So, sa pag Excel nag-job ko? kami ganito? Ay, dito pala dapat tayo nag-make a wish, Day. Ay, oo. Mamaya na lang. Yan, dyan dapat tayo nag-make a wish. Tatali ko na lang. Saan ka na? Ay, ayun na. Hindi ko kaya. Kaya mo yan. Bababa na kami. Punta ng cave. May mag-a-assist sa baba? Meron daw, may nagwa-watch dyan. Kuya, may nag-a-assist sa baba? Meron naman po. Okay. Yan, bababa na po kami. Ang dali, kailangan ko na sa camera. Ay, Alin? sa'yo na lang. Kailangan mo ng? Camera. Ayan, guys. Oh, madilim. Okay. Oh my God, thank you, Lord, for this wonderful chance. So guys, dito pala sa cave, may mga ilaw-ilaw na, guys. And look, guys, pasto. Ayan. Nag-i-enjoy na sila dyan, oh.
Picture taking. Hey, Marbs. Ganda no? Yeah. You enjoying? Yeah. Worth it? Love it. Love Don't it. forget to subscribe. Baka hanapin sa'yo, papaway ka na naman. Pag tumatras po yung tubig, nasa saan po? Ah, dyan? Oh. So, possible na may mauntong ganun. O si Miss Carla, dalawang bata. Bali yung dalawang bata. Man. Pwede maligo sa kiddie pool, guys. We're gonna see the kiddie pool. Looks so amazing. Ano yung mga kumakain dyan, guys? Yan yung within the resto. Kung saan? That big naman pala. Ay, ito sa bilog. Ganda the kiddie pool. Ang dapat hugasan ng paa. Hugasan ng paa ba yan? Yan. Sa kiddie pool, ang ganda, oh. May snorkel pa doon. Yan. Meron tayo ng adult pool. Hingaw! The Hingaw Serie. Itinatawag ko kayo. Ayun, nakikita ko na. May adult na tumalon sa pool. Oh, look at this, guys.
picture dyan. Yan guys, dito na tayo sa may swimming pool. Wow, ang ganda. O, nature na nature guys. O, may CR na rin pala dito. Pwede kayo magpalit. Ayan po yung swimming pool for adults. Oo, meron. Hindi pa yan? Bata pa pala. Mas tayo doon sa loob. Parang ginawa. Parang muli. Ganun ka lang, ilang ngayon. Pwede pala. Oh, diba? Ngayon, alam mo na, it's working. Yung may alam ng irresistible. Do not swallow too much. Loka ka? Do not swallow, pero you can gargle. Window. Ano ka lagay? Joke lang. Katry ko abutin ko ng bata. Sana nandito ka. Hi, baby! Hi, KB. Hi, kay Ruth. At saka, Abby. Ay, sorry. Sorry, Rex. Hindi nga namin nayari. Biglaan na po kasi. Oo. Yummy! Ito pala yun. The salted egg. Nice. Sarap, diba?